Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. Yahoo! Sa mga bago pa lamang po dito sa channel ko, please keep on watching bago ka po mag-like and mag-subscribe. And please don't forget to click the notification bell para po lagi kang updated sa mga next videos ko. For today's video po, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-download ng KINEMASTE na walang watermark. Nice. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 For today's video po, matututunan mo kung paano tanggalin ang watermark ng video editor na KINEMASTE. Bago nyo po gawin itong tutorial ko ngayong araw, siguraduhin nyo po munang walang naka-install na KINEMASTE sa inyong mga cellphone. Yung KINEMASTE na may watermark, dahil hindi po ito gagana. So, kailangan nyo pong tapusin itong video ko para po madali nyo pong matutunan itong steps na ituturo ko sa inyo. Kasi medyo may kahirapan siya or medyo nakakalito siya. Paano masabi? Pero pag tinapos nyo po itong video ko, pinakinggan yung maigi yung mga steps na sasabihin ko, matututunan nyo pong tanggalin or mag-download ng KINEMASTE na walang watermark. Nice. Sa mga previous tutorial ko, mayroon pong nag-comment doon. Galing kay AK Combat, sabi niya, salamat sa tutorial loads, watermark naman po paturo din. So shoutout sa'yo AK Combat, eto na yung request mo idol. So guys, wag na nating patagalin, umpisahan na natin. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 So ayan guys, punta na tayo.
Kailangan niyo po talaga ng mahabang pasensya sa pag-download ng KINEMASTER na ito. So, okay na po siya. So, click po natin yung open. So, ayan na po yung application natin. So, allow natin. And then, welcome to KINEMASTER Chuchu. The easy, powerful video editor. And then, click po natin yung start. And then, run analysis now. Click po natin yun. And then, hintayin lamang pong matapos or hintayin lamang po nating matapos ang hardware performance analysis in progress. So, kailangan nyo talagang i-run ang kanyang analysis. So, yung sabi ko po kanina, kailangan nyo po talaga ng mahabang pasensya sa pag-download ng libreng KINEMASTER na ito. And, maganda naman po yung resulta niya kasi wala po talaga siyang watermark. Pansin nyo naman po itong ginagawa kong video ngayon, wala pong watermark sa taas niya. So medyo may katagalan po siya, so hintay lamang po natin siyang matapos. So pwede po kayong magkape, mag-exercise habang hinihintay na matapos ang kanyang been completed and the result has been applied in KINEMASTER. So click lamang po natin yung OK and then ayan na po siya. Ready to use na po siya. So kagaya nga po ng sinasabi ko, lagi nyo pong gamitin ang 16:9 when creating your vlog on YouTube. So try po natin, mag-example po tayo. So insert po tayo ng mga nakasave na videos sa aking cellphone or sa aking gallery. So ito po yung napili ko, yung cinematic ng aking favorite na mobile game, ang League of Legends Wild Rift. So ayan po. So makikita nyo naman po sa taas niya na wala na po siyang watermark. So smooth na smooth po siya. Nice. And then andyan na rin po yung mga other features niya. So check po ulit natin, try natin siyang i-open and then makikita nyo pag pinindot nyo po yung layer, makikita nyo po lahat yung nilalaman ng kanyang
like the transition, the stickers, etc. So, kayo na po bahalang tumuklas kung ano yung pwede nyong gawin sa inyong libreng KINEMASTER na walang watermark. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 So ayun guys, tapos na naman ang aking tutorial ngayong araw and sana may natutunan po kayo. Kung nagustuhan mo po itong video ko ngayong araw, huwag kalimutang mag-like and mag-subscribe. And please don't forget to click the notification bell para po lagi kang updated sa mga next videos ko. So see you again on my next vlog. Bye-bye!